morning guys! So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo ang unfinished house tour ng Banawe House. Just a little disclaimer, hindi ko po to, bahay ng mama at papa ko. And another disclaimer, unfinished yung house. So medyo madaming pang mga construction na nangyayari, hindi pa siya napapaint. So medyo magulo pa. So yeah, I think yun lang yung mga disclaimers ko. Hindi ko alam buksan. Gano'n ba? Come in. So, pagpasok pa lang ng bahay, this is supposedly the first living room. Yan, medyo malaki siya. Tapos dito, ginagawa ng papa ko na side console table for my mom's room. As soon as you enter, merong section dito. Dito yung communal toilet and toilet din ni Lola because her room is in here. Lola. Ito lang yung room na tapos na. Ayan si Lola. Yan yung kwarto niya. Hi Lola! Hello! Hello! So on this side naman, ito yung CR ni Lola. Hindi pa siya tapos, malapit na. Na-tile na yung wall. Tapos yung flooring na lang. Yan, medyo malaki din siya. Yan. Okay, so when we get to this section, I feel like this is the best part of the house. Kasi dun mo makikita yung view. Buti nga ngayon tawag dito, may fog, pero usually puting-puti lang yan para ka nasa ulap. So anyway, so this section sa my right, ito yung magiging main living room nila mama. Tapos bumili na rin siya ng sofa galing kay Chillaxing. Cheers! Dalawang sofa lang yung binili ni mama. May isang libreng ottoman. Pag bibili ka kay Chillaxing, may ottoman. Tapos binigyan niya rin kami ng gift niya yan. Ang tawag ito, benba. And so far, ito yung pinaka-paborito ng lahat. Sinasabi ni Lola, gusto niya raw gawing kama yan. Gusto gawin kama ni Lola. Okay, so when you go naman to that section, to the left of the room, hindi pa siya tapos. Dito sa gitna is yung magiging dining area. Yung table na to is, ito yung ginagamit nilang pang-chop ng mga kung ano-ano. Tapos mukha na siyang lumang-luma na siya sa baba. And ni-revive ni Papa. Ni sanya, ni polish. Kaya medyo mukha na siyang maganda ngayon. So dito supposedly nga yung dining table. Round table ang gusto niya. Papagawa niyo pa, diba? So hopefully in the next few months, darating na yung round table. Tapos, sa section naman na to is ang kanyang, what do you call that? Display kitchen. Display kitchen? Ba't display kitchen? Display lang. Boil water. Circles, yeah. Basically, dito yung kanyang kitchen. Tapos sa baba yung dirty kitchen. Oh, dirty. Yeah, so, wala pa, nakikita niyo naman, wala pa gano. We have this. Nakabili na siya ng kanyang worktop. Granite ba to? Granite, yeah. Granite, salt and pepper yung tawag nila. Ito yung wrong side. Supposed to be very shiny in the other side. Gusto niya na magkaroon ng island dito. So there's an island. Yeah. And then the curtain will be Diyan daw yung curtain. Daming curtain yan. dami. Here, show it. Ready na yung curtains. Made in the UK yan. Made in the UK by me. Aba. And these are my plants. Aba. Plantita yan sa bagay. Ay, may mga plantita. Ingat lang tayo kasi wala pang railings dito. So pag nahulog ka dito, ano ka, goodbye. Papalain. Tapos ayan yung view mo. Medyo foggy siya ngayon. Kamukha ko. Pareho kami foggy. Tapos marinig mo yung mga manok. Tapos may naggumagawa rin sa baba. Tara, pasok tayo ulit. Okay, tara naman sa basement. Let's go to the basement, guys. Ito na yung dirty kitchen ng mother. That's the original kitchen. Yeah, like what Mama was saying, ito yung original kitchen ng bahay na to. Kasi yung bahay na to used to be the ancestral house, diba? House, they put it down and then Mama built her house. So dito, anong plano mo dito, Mama? May cabinet. Lalagyan daw ni Mama ng mga shelving, tapos lagyan ng cabinets.
hindi pa na-organize. Storage Oo. space. So, dalawa siya. Pero sa likod kasi niyan is lupa na. So, medyo moist dito. So, sinasabi ko kay mama, lagyan niya ng tile para hindi mag-penetrate yung tubig. Okay, so dito naman is yung laundry. Utility room. Utility room. Wala pang ilaw. Hindi pa nga talaga siya gawa. Soon. Tapos dito yung communal toilet. Wala, hindi pa tapos. Matatapos din yan. Ayaw pa kita ni mama kasi hindi pa daw tapos. Okay, so when we get to this section, may isang naman supposedly living room. Pero hindi pa namin alam. Ano ba gagawin mo dito, mama? Living room talaga? Marami si mama dito. So this one will be parang dining siguro. Dining, oo. So at the moment, it's just like a living room / hangout area. Very sparse pa yung gamit and magulo, like I said, kasi nga construction site pa siya. Okay, so when we go to this section right here, this is a bedroom. Ito yung lumang bedroom ni Lola. Medyo malaki rin siya actually. Kita nyo? So it will be a guest room. Yeah, ayusin ni mama to yung guest room. Kasi laging may mga nagbe-visit na families. Tapos in this section naman, ito yung parang bodega / tool shed ni Papa. So may ilaw. Hindi ko alam kung saan yung ilaw Sa baba. dito. Hindi ko talaga alam. Oh, yeah. Ano lang siya, maliit lang siya. Mga tools lalagyan ko lang. rin ng mga galing Philippine na gamit. Tools lang. And this room is Off limits. off limits. Hindi, okay, so yung last room sa basement is dito ngayon nagsistay yung papa ko private yung papa ko. So hindi natin papakita yung room niya. Pero may toilet and Oh yeah, so that room is a little bigger than yung room na kakapakita lang namin sa iyo and my toilet. Okay, so now akyat naman tayo sa last floor, which is the last bit naman. Let's go guys! Tignan niyo yung view from here. so this part will be a storage. This part daw of the staircase will be storage. Storage is so bad. Storage ni Henry, storage ni Walis. Cleaning stuff. May mga cleaning stuff. Ito pala si Henry. Si Henry. Meet Henry. Galing pa yan sa ano. Galing sa bahay sa UK. Okay, mama, lead daw eh. Born in kayo, okay? So this one, I want to put plants here. Magiging jungle house. Your house. Welcome to the last level of the house. Last level. Kita mo yun? Ito pala, dito kung saan nakatayo ngayon si mama. Yan ang marites spot. You can see that part in the front and the side. So nakikita ko lahat kung sinong lumala. So ito is gagawin nating live wall. So ibig sabihin, we'll put the plants, climbing plants. Okay, so this is another living room. So dito yung magiging office ng papa ko. Kasi he likes to do internet stuff. May website siya. So dito sa level na to, 3 ang rooms. Yeah. So ang first room na makikita nyo is this room right here. And actually, hindi ko pa nakikita yung room na to. Kasi nakastay ngayon dito yung sister ko and brother-in-law. So, this is the room. Dati malaki. Tapos, of course, malaki ang window. Ito, joining ng CR sa next room na ipapakita ko sa inyo. Pero hindi pa siya tapos. Okay, so ngayon naman, punta tayo sa room kung saan kami ni Walter nagsistay ngayon. Mas magulo. Mas magulo. Pero parang mirror lang siya ng room na kakapakita ko sa inyo. Pero mas maliit lang ng konti ito. For some reason, nung dinidesign ko yung floor plan, dapat pareho sila. Pero for some reason, yung nangyari is lumit yung kwarto na. Pero maganda view. Pero maganda yung view. So, ito yun. And again,
chillaxing chairs for the bed. And ito ang view. Meron din kaming access sa veranda. Pero dangerous kasi ang veranda namin ngayon. Ayun. Ingat lang. This area, dito ilalagay yung wardrobe. Small wardrobe na. And then, of course, yung toilet. Same ng toilet sa kabilang room. Okay, so last but not least is mother's and father's bedroom, the master bedroom. Si mama mo. Magulo ka. Hindi magulo? Wala. Tignan mo natin tong banyo. Ang laki ng banyo nila mother. Kasi hindi pa siya gawa. So yung bed niya comes from chillaxing chairs, of course. Actually, ito queen size bed to eh. Pwede kayo magtaguan dito ah. Laki ba? So this will be a wardrobe area. Pero, Wardrobe. And then here is another wardrobe pero for my shoes and my bags. tapos, may problema sa kwarto na to. Ano? Kasi di ba nandun yung door? Oh. Di ba? Yung switch na Nandiyan yung switch. I know, there's a reason for that. Oh, ano naman reason dyan? It's the original door, pero I wanted to close that. Dito ang door. So sinabi ko sa electrician, this will be the door. Pero, I don't know what happened and then we just retained that door. So yung ceiling is done, pero kailangan mag-ipasilya yan and then painting. Yeah. Meron pala yung kanyang veranda. Yeah. Maganda rin. Yung view is the same. Same, yeah. Just different levels. Pagising mo sa umaga, ganun yung view mo. So mama, question time. Gaano katagal mo pa muna itong binibuild yung bahay? Well, we started building this house in 2019. Before the pandemic. Wala pang COVID noon. So, we started and then ang plano is continue 2020. Pero nagka-COVID so na-delay. Pero at least nabuo naman siya. And may bubong na, nabuo. Tapos 2022 na nung January 2022. Dumating ako dito and then we had it palitada. Yung tiles ng Tapos, floor. tiling ng floor, tapos yung hagdan, pinagawa. And then, bumalik ulit ako sa UK noong July. And then, nag-work ng konti. And then, bumalik ako nung November. And then, yung railings na. So, Railings and the ceiling. konti na lang ang kailangan gawin sa bahay na to. Nearly done. Who's that? Nagkatago. And then, si Marami pang gagawin, like yung painting, kailangan pang ayusin, tapos lahat painting actually, and then painting sa labas, and then the toilets. Okay. So this is for sale. Magkano siya? Hindi ba? It's not for sale. Hindi ba siya for sale? Kaya ko for sale. So siguro hopefully, next year, matapos. I-update natin yung video. Yeah. Makita na. Next na visit ko, i-update ko ulit yung video. Okay guys, so that is it for my papa's unfinished house tour. Malapit-lapit na. Pwede na siyang tirahan. So yeah, thank you.